may boyfriend ka, Manny Pacquiao? Pacquiao? Boksingero ka, di ba? Hindi naman nga ako si Pacquiao eh. Sino ka ba talaga? Sino ka talaga? Bali, ako si Po. Po. Nagmahal kasi ako. Gusto mo sabihin, ano gusto mo sabihin sa lalaki minahal mo? Kausapin mo siya sa camera. Lumapit ka sa camera. Alam mo, namimiss na kita. Naalala ko yung ginagawa mo. Hindi kasi, pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin. Katunayan niya, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya. Sabihin niya sa akin, I love you. Siya yung lalaki yung nagturo sa akin kung paano magtipid sa buhay. Katunayan, pagkakain kami, ang ulam niya, pork chop. Sa akin, ketchup. Pero, masaya ako sa kanya. Proud na proud ako. Kasi, never siyang nahingi ng pera sa akin. Kung sana lang kumukuha sa wallet ko. Pero, ayun, nagkahiwalay na kami kasi itong mga kasama ko, sumisiraan, malikot daw ang kamay. Kasi siya lang naman na nakakapunta sa bahay eh. Tapos nawala yung ref. Siyempre hindi ko naman siya pinagbintangan na magnanakaw. Kasi mahal na mahal ko siya. Inisip ko na misplace ko lang. Manny, last part, yung parting words mo na, yung gusto mo sabihin sa kanila, ito na gusto mo sabihin sa kanila. Kung nasaan ka man, diyan ka na lang. Galing! Palamahan nyo! Galing! Alam niyo, binigay ko na sa kanya oras kasi tumatawa kayo, sumasaya kayo.